Kapudibis, today kakain po tayo ng pininyaang manok. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Manghanta mo kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manghanta na po. Minum ka na. Cheers. Cheers. Ayan, paborito ni Siopaw, ni Ate Cathy, at Yes. saka ni Kuya Bugoy. Pininyaang manok. Oy. Shoutout sa inyo. Tingnan mo naman. Pininyaan talaga yan. Ganun, kang sabo. Ayan. Ay, sarsa pa lang. Lagyan mo yung gitna. Ayan. Okay. Uy. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manta mo. Oh. Mm. Anong ulam niyo, mga kapatid? Ba't ako, sino yung mga sa inyo kumakain ng paa na mapatito kinakain? Ikaw, kakalaman ka na. Wala na. Yan, malutong na yan. Ang sarap, di ba? Sino kumakain ng ganito? Nakain mo yan? Hindi, syempre. Isa kami yung baknal ko. Akin na nga yung pampaswerte yan. Ito, pinya. Uso yung pinya ngayon, Dang. Dang, gusto yan. Kalabi mo, Dang. Oo, uso yung pinya niya kaya malangaw. No? Langaw. Sarap. Masarap, masarap.
Larang din. Sabi ko naman. Mm-mm. Nilagay ko dito sa ano. Mm-mm. Mhm. Sarap. Bell pepper. Dami natin shoutout pal. Mm-mm. Naipon. Ang dami namin sili ngayon, mga kapodibis. Ganun lang. Ato. Nagke-crave kasi ako ng sili. Wow. Kaya, Pag ilang buwan na ba yan? 11 months. 11 months. Sarap ng pinya. Sarap papakinampin yan eh. Mm-mm. Tapos madaming asin na dam. Asin or ano, Ano? bagoong. Pwede kang bago? Mm-mm. Di ko pa yata natikman yun. Dami nagbumukbang ganun. Bagoon tsaka Oo. pinya. Di ba minsan maasim kasi yung ano, pinya. Pinya. Sarap. Dami na pinya. Masarap na. Mm-mm. Baka na. Yan sa akin. Ano? Madami tayong shoutout. Sili. Habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout na po ako na. Magsha-shoutout po tayo habang kumakain si Bibi na.
Shoutout po kay Dimple Rincoya from La Union, Janet Tungkab from Tanawan, Batangas, at Santa Rosa, Laguna. Yan, shoutout po sa inyo, taga Tanawan, Batangas at Santa Rosa, Laguna. Michelle Soriano, Joanna Clarissa Calma, Pantes Katuwa, shoutout daw po kay Norhata Ali Tungkay from Lambayong. Shoutout Betchay Bebe Loves, and shoutout daw po kila Botona family and De La Cruz family. Simbi of Pulilan Peso Office. Ayan, shoutout po. Andrea Benedicto Balais from California, USA. Teacher Wency, shoutout po. Elma Pastor Figueroa, shoutout. Jen Hoover from Virginia. Helen Salimbangon from Madeline, Cebu. Ayan, shoutout po. And shoutout din po kay Vilma Concepcion, Luni Magalang from Masbate, Darly Sincer, shoutout po. Shoutout po. And shoutout po. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Tita Olivia, shoutout po kay ako. And Tito Mac, shoutout po. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Lods Discarte, Nanay Babe Kaluya, and syempre si Janet from Germany, Sir Frank, and kay Pretty Christine. Shoutout. Yes, shoutout po. Shoutout baby Alice and Catherine Pagoy. Shoutout sa inyo lahat, and we love you all. Yes, mga kapudibis, agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga